butter. Onions. High heat. This is our SISIG na pre-cook. Composed of pork tongue, pork mask, boiled, so half cooked. So the fat is good. Yung sinasabi nila na yung taba is masama sa katawan. Hindi naman yung cook yun guys. Animal-based fats are good for humans. Na-steer lang tayo dun sa agriculture era. So, painitin muna natin ito. Let that unit. At the same time, put some salt. Freshly ground pepper. Karumi na rito. Oh! Malabas na yung fat. Let the natural fat mixed with the butter. Sibuyas ngayon nasa 160 pa yung kilo, kaya sa kaunti lang yung ilagay natin. Pakispin lang natin yung fats. Okay, several minutes. Maganda dito, lagyan natin ng liver spread. Crispy na. Tumatalsik yung mantika. Tapos, essential lemon squeeze.
Lemonsito. Kalamansi. Amoy na amoy. Mapait kasi yung dito. Kaya hindi kasali kasi. Hinaan natin yung apoy. Here comes the seasoning, labuyo. Woo! I feel the heat. Manghang to. Shimmer. Yan o. So, next. Mix na natin. So, siguraduhin natin na well cooked na. Sarap na to. So, next. Final ingredients is the mayonnaise. 1, 2 tablespoons. This is the crash course SISIG. So, low heat. Very low heat kasi may mayonnaise ka na introduce. Mix lang natin ng maayos. Okay, so that's it. The SISIG name for the shots. Hang. Okay. Try na. Delicioso. Matikman mo pa yung mayonnaise, so saktong luto yan. Tapos saktong anghang. Tapos lapit na yung beer. The final eggs. Okay, so serve na. Buuin na natin yung itlog. Uy! SISIG Express. Okay. Napaka-delicioso. So mix na lang natin yan. Then serve. Bye guys.